palusugin mo muna sa kanila. Saka na lang, pagka okay na. Palusugin ko ang ginti kay mas expert, no? Hindi na, nahalin na yan. Nahalin na yata. Nahalin na? Nahalin na tanan? Oh, hindi ito, yung sa kanya. Sa kanya na yan. Sa kay ma'am na. Siya. Si ma'am, humilak na na ron. Nahalin Nahalin na. Oh. Kasapan ka ni ma'am, ha? Okay. Wala. Pero mayroon pa doon isa. Ito ma'am, oh, maganda yan. Ito. Alam mo, ha? Oo, takbo. Dahon. Dahon yan. Dahon. Ito. Ito ma'am, ito yan. Kami, anak. Oo. Ito ma'am, ice cream. Oo. Ano ba? Oo, really yan. Hybrid magma. Si ma'am pa. Si ma'am pa. Iba na pa. Uy, na. Mayroon doon maliit. Para, Yan yan. Wala na. Kuha na naman. Bigon nila po yan. Island man sila. Oy, oy, wala yan yan. Nahurot na. Bigon niya. Wala. Ibang kulay yan. Engineer! Urot na yan, engineer! Wala na, bigyan ka ng laing klase yan, ma'am. Oo. Pakyan mo din naman ang klase. Lata. Malalaki yung dahon nito. makulata, wala ka? Parehas mo sila na. Hindi. Wow. Iba ang shape ng mga dahon.
ihatag na niya. Oh, ihatag na niya. Ihatag na niya. Ayaw na. Pila din na, 3,000. Mapalit din mo lang kay ikaw rin. Ilagyan na din ako. 3,000. Ako ibalikan sa tinero. Another one. Oh, my God. Dami na natin. Ayan. Hilig niya talaga. Ito. Wala na, last na yan. Ito sa garden. May picture din. Enough na. Napayhang yung ano, no? Di ba? Napa. Kampanya, kan? Hanapin namin na yun.
75, depende sa klase. At may 100 dun sa maliit. Yan. 100 pesos lang. Ha? Yan. Packs of begonia, my God, it's unbelievable. Huh? It's my first time to buy begonia. Huh? Oh my God, akala mo naman magaling mag-alaga, kaya kinukuha ko ng care sa kanya para makuha kong mag-alaga nito dahil noon, ang dami namin binili, ang lalaki pa sa bukid. Ay nalasa lahat dahil pinaulanan ko. Masama pala yung ganun. Pero okay na yung sa balay. Oo. Diba? So, meaning, it's okay na for me to take care of begonias. Dahil mamang ko ito, meron na ng nursery. Oo, dabgo. Nga. Primosa. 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 Primosa? Primosa. Ah, Primosa. Primusa. Primosa ito, yung red with that's Primosa. Alam niya, oy. Oh, good. Grabe. Ala kasi. Ang memorize, di mo tanana, daghan. Oo. Tama ko, beta ko ka. For bata. Marami kasing kolektor dito sa Bohol na sinusuplayan ko nito. Ah, okay. Ito video no, aloy, kaya sa puntang mo. Ayan. No, Malumina nga green. oh, ano na, tapos ko lagi yun lang. Kuha naman eh. Barigitin niyo ma'am, honest pa mo. Nahalin na ka na, nahalin na. Yan. Paka-5 na lang, paka-5. Black pipita yan. May pakapin na. Oo. May pakapin lang. Masipag siya. Good. Expert siya sa bigonya, no? Oo. Puro bigon niya yung muli, alima. Ala, grabe siya, oy. Ako na niya, kay Oo, Kuani. sige, ma'am. Kay listahan. Oo, Ha? nandyan mga pangalan. 3-5. Kiri pa rin. Oo. Bari di ba, barigitin ni? Ano man be? Sila man na. Simulargan ako, panghiyon ka na ako. Ha? Kaiblitin ako. Sila man. 800. Na, may sakit. Kasi sakit. Punito na, putlon na na ma'am. Kay daan naman ang alahon. Oo, nakinuha. Ha?
pangalan. Nandito like us. Wala. Nandoon sa eh, ang walang ngalan doon sa lista. Oo. Wala lang ikuan. Sana ang rip. Ito siguro, ito. Wala. Kana. Ganyan, Red Bull. Ato. Ay, Red Bull, yung ano, yung kanina, alam Ang ko. maliit. Yan. Ang maliit daw Red Bull. Ayun, Red Bull. Ice cream. Ice cream, may ice cream pa? Ay, yung ice cream. Sa man klase Magnolia o Presto? Magnolia o Selecta. Ha? Silikta. Oo. Yawa na naman yung pangalan. Anong flavor? Durian o Bait naman yan. Rockwood? Tahanga-hanga ka, sir. Bibihira ang parehas mo. Bibihira talaga. Wala na. Walang Wala na. Ito, kani. Kani ka na, oh. Kumbia yan. Ah, Walang salsa. yan na. Wala yan. Wala. Yung malaki. Lagyan mo na lang pangalan pare. Pare, Yo. lagyan mo na lang pangalan. May iron. Oo. Lagyan mo na lang. Para si ma'am. Ay, dara. Sir, dara wala yung pangalan. Ah. Dalawa? Oh, isa. O, dalawa pare. Isa, wala. Dara. Oh. Ito sa ta. Engineer. Ay, di ako nitibwa pa. Dito tayo. Picture mo, nga na. Picture. Yung mga binili, splendid. And 23 pots of begonia. And the variegated Adansonii and the Tarifolio. Tarifolio. Wow. Marami na siya. Yan ang mga guard namin dito, mababait. But of course, I will give him tip kasi mabait siya eh. Masipag, mabait. Ganyan ang guard ng Island City Mall. Kasi maasahan. Look at him.